te, sa akin. Sa akin ito te. Sa akin na dito. Sa akin ba? Kumura te. Wow naman! Wow! Wow! Sarap yan te. Te. Sarap yan. Ice cream na, ice cream. Sarap yan. Tikman ba, tikman mo. Ice cream na, ice cream. Malaki yung ice cream ba? Ice cream ba, malaki. Yan ba, ice cream, malaki. Sarap yan. Tikman mo, tikman. Ice cream, tikman. Tikman ba, tikman. Laki ice cream te. Laki ice cream. Sarap di ice cream. Sa akin ito te. Sa akin ito te, sa akin. Sa akin ito te. Sa akin ito te, sa akin. Sa akin ito te. Sa akin na dito. Sa akin ba? Sarap te. No, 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 no. Ano yan te? Sarap din yan? Te? Sapin to, sapin. Sarap to te. Laki lagi te. Sarap to te. Kumura te. Oh no! Kumura te. No, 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 no. No, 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 no.